Hello, magandang araw sa inyo lahat. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa primary clutch assembly ng sasakyan. So ang ibang tawag dito ay clutch master. So ito ay para sa Suzuki Ertiga na manual. So in-order ko siya mula sa Banawe, worth 1,800 pesos. So kaya ako bumili nito kasi na-experience ko sa sasakyan yung parang habang nakaapa ka sa may clutch, unti-unting bumababa yung clutch pedal. So parang nawawalan siya ng pressure. So may times pa na habang nakaapak ako sa clutch, no, wala akong ginagalaw, ah, pero naka-engage yung primera ko, biglang abante yung sasakyan. Parang kumbaga dapat kapag nakaapak ka sa clutch, dapat naka-disengage yung clutch mo. So para siyang kumapit. Umabante ng bagay yung sasakyan. Good thing nakaapak ako sa preno. So namatay yung makina. Pag-check ko sa sasakyan, walang clutch fluid leak. Kasi na-experience ko before, nang nagkaroon ng leak yung secondary clutch assembly nung sasakyan namin. So nawalan talaga ako ng clutch. So, talagang lumusot yung yung clutch niya. Yung clutch pedal niya. Lumusot talaga talagang walang pressure, no? So, yun ang unang-unang pumasok sa isip ko nung na-experience ko to lately, yung nagka-problema nga na parang dahan-dahan na nawala ng pressure yung clutch pedal. So pag-check ko sa kanya, walang leak. So possible ito yung problema. Possible lang naman. So tatry kong palitan yung primary clutch assembly ng sasakyan namin. Tapos tingnan natin kung mawawala yung problema. So buksan ko muna. Tingnan natin kung ano yung laman. So ito yung resibo niya. Pinagrab ko siya mula sa Banawe papunta dito sa General Trias, Cavite. So ito siya. So sinilip ko na yung clutch assembly nung sasakyan namin. So bago ko to binili para alam ko yung itsura niya. So yan. Ito yung ganyan yung pwesto niya, no. So nandito yung parang pinaka firewall na yung nagdi-divide mula do sa driver side, tapos dito naman sa may engine bay. So itong part na to, dito nakakabit yung clutch pedal. So parang pag inapakan mo yung clutch pedal, tutulak yan. So magkakaroon ng pressure dito sa cylinder na to. So ito naman, itong ibabaw niya, nakakabit dito yung nakakabit yung reservoir ng clutch fluid. So ito namang sa baba, ito naman yung tawag dito, fittings ng pipe papunta sa secondary clutch assembly. So ibig sabihin, pag inapakan mo to mula sa driver side, magkakaroon ng pressure dito yung clutch fluid, tapos itutulak niya yung fluid papunta doon sa may secondary clutch para itulak niya yung clutch para mag-release yung clutch. So, first time ko to na pagpapalit. Ang year na sasakyan namin ay 2015, ngayon ay September 2022. So sa mga hindi marunong sa sasakyan, ay suggest na humingi kayo ng tulong sa nakakaalam sa pagkabit sa ganito, yung may experience. So ako, wala pa akong experience dito, pero medyo may alam kasi ako sa pagkakabit ng mga pyesa ng sasakyan. So itatry ko lang siya. DIY, kumbaga. So pag binili mo siya, meron siyang cover dito sa ilalim. Meron din siyang cover dito sa ibabaw. Yun, ayun na. So ito, may takip yan dito. Para hindi pasukin ng dumi yung clutch assembly nyo, no? So tatanggalin mo yan, pag ikakabit mo na doon, tapos tatanggalin mo rin tong cover sa ilalim. Yan. Yan. Tapos ang style niya sa pagkakabit, mula doon sa may engine bay, parang ilulusot mo siya, tapos ipipihit mo siya kasi parang mayroon siyang lock dyan, no? Yan. So para papasok mo siya, tapos pipihit mo. Tapos ito naman, ikakabit naman to doon sa may clutch pedal. Napapakita ko rin sa inyo mamaya.
Teka, bago nga pala tayo magkabit nito, paalala lamang po sa mga magkakabit o magtatry magkabit nitong piyesang to na mag-ingat sa pag-handle ng clutch fluid. Kasi yung fluid na yon ay very corrosive. O sa madaling salita, nakakasira po siya ng pintura at nakaka-irritate po siya pagka dumikit sa balat o tumalsik sa mata. So kailangan nating magsuot ng PPE o personal protective equipment para maiwasan natin yung aksidente. Ang brake fluid pala at saka clutch fluid, iisa lamang po yun. Tinatawag ko lang po na clutch fluid yung pumapasok dito kasi para nga po ito sa clutch. No? Yung brake fluid at clutch fluid ng sasakyan ng Ertiga ay isa lamang po yung reservoir niya. Nagsishare lang po sila ng reservoir. So, I think pwede na tayong pumunta doon para ikabit ito. Para. So, tanggalin muna natin yung battery para hindi siya maging sagabal sa pagdukot natin dun sa primary clutch assembly. So, una kong tinanggal dito yung positive kasi para ma-secure ko yung battery. So, iwasan natin na tumama yung positive sa any ground or metal part ng sasakyan habang tinatanggal. So, dito naman yung ground, yung negative naman ang tinanggal ko. So ayan, natanggalan natin yung battery. Tingnan natin yung primary clutch assembly. So ito siya. So ito yung reservoir niya. Nakikishare siya dito sa may brake assembly. Papunta doon sa may clutch assembly. Ayan. Tapos ito naman yung papunta sa may secondary clutch assembly. So may clip yan. Tatanggalin natin yung clip na yun mamaya para mabunot natin yan. Tapos ito, bubunutin lang natin itong tubo na itong rubber na tube. Pero maglalagay tayo ng sapin dyan sa baba para hindi pumatak yung clutch fluid dyan sa case. Para hindi siya makadamage. Lalagyan natin ng plastic to para maiwasan natin yung pagbagsak ng clutch fluid sa baba. Lagyan natin ng tela sa ilalim. Dito, trinay kong tanggalin yung rubber tube na nakakabit doon sa ibabaw ng primary clutch assembly. Kaso ang hirap talaga niyang hugutin kasi tapered yung pinagkakabitan niya. Kaya naisipan ko na dito ko na lang siya tatanggalin sa connection niya sa may reservoir.
So, sinubukan kong gamitin itong cap nung primary clutch assembly para i-plug dito sa may reservoir. Kaso tumatagas pa rin yung clutch fluid. Kaya, ibinalik ko ulit yung rubber tube. Kaya gumupit ako ng rubber gloves at ibinalot ko sa cap bago ko siya plinag at effective naman siya. Ngayon, pwede na nating tanggalin yung fitting sa ilalim ng primary clutch assembly. Tinanggal ko na tong ibabaw. Dito ko siya tinanggal kasi mahirap bunutin dun sa loob. Tapos nabunot ko na siya. So, tumutulo pa yung clutch fluid. Pero sinasalo naman siya nung tela. So, okay naman yan. Kukunin ko na lang mamaya pagtapos na niyang dumulo. So, ipapakita ko sa inyo no, kung paano tanggalin yung fitting sa ilalim papunta sa may secondary assembly. So, medyo nahirapan ako dito kanina. So, kailangan ito sikwatin. Yan. Pag sinikwat mo siya, pag angat niya, mayroon pa rin natitira dyan. So, kailangan iangat mo pa siya. Yan. Hanggang sa mag-click. So, yan. Kapag ganyan, hindi pa yan kasi nandun pa yung pinakabakal niya. So, kailangan mas mataas pa. So, kailangan medyo may pwersa. Yan. Konting pwersa lang naman. Hindi naman pwersa ang pwersa. Hanggang sa ganyan na siya. Yan. So, pwede mo nang mabunot ngayon yung fittings na nakasalpak sa kanya. Pero hindi na kailangan itong tatanggalin talaga. So, hanggang dyan lang siya. Kailangan lang siyang mapatalon dun sa may gatla. Para matanggal mo na yung fittings papunta dun sa may secondary clutch assembly. So, yan. Gaganyanin ko na lang siya para pagkabit ko mamaya madali. So, then, nandito na tayo sa may driver side. Ito yung clutch pedal. Paangat. Hanggang dito. Yan, yung primary assembly na nandito sa loob ng driver side. So, madali lang pala tong tanggalin. Gagamitan mo lang ng open and drench. Ang gamit ko ay 17. Pwede yung kahit yung mas maliit ng onte. Siguro hanggang kasya pa dito hanggang 14. So, gaganyan mo lang siya, pwesto mo lang. Tapos, para gagawin mo siyang lever. Yan, tanggal na. So, pwede ko na siyang pihitin ngayon dun sa may engine bay. Para mabunot ko na tong primary clutch assembly. Ay, ang bilis lang. So, ready na natin bunutin to, no? Nakatulo na yung clutch fluid niya. Wala na siyang laman. So, ang pagpihit sa kanya ay clockwise para lumuwag. Ayan. Tapos, hatak. Tapos, tanggal. Tanggal na siya. So, ito na. Ito yung luma. So, ito naman yung bago. So, tamang-tama. Parehas na parehas. So, kailangan ko lang ilipat to ngayon dito bago natin ikabit doon.
tanggal na siya. Linisan lang natin. Yan. Tapos ikabit na natin dito sa bago. So, yeah. Yan. So naikabit na. Pwede na natin ikabit doon. So hindi na ako nag-gloves, no. Kasi wala naman ng dito ngayon. Wala nang clutch fluid kasi bago na to eh. So ikabit na natin to doon. Butas. Ito yung firewall. So ikakabit na natin ulit to, yung bago. So dapat nakaganyan yung pwesto niya. Okay. Pasok na natin. So medyo naka-angle siya ng onte. Naka-angle onte siya ng ganyan. Tapos ang pagigpit sa kanya ay, ang paglock sa kanya ay counterclockwise. Yan. So yan na. Naka-pwesto na siya. Tapos ikabit na natin tong fittings sa ilalim. Yan lang, snuggle fit lang natin, tapos lock. Yan, I think it's okay na. So nakakabit na siya dyan. Dito naman ikakabit na natin to dito. So lagyan natin ulit ng plastic. So ikakabit na natin to, no, yung rubber tube na galing dun sa may primary assembly. Kakabit na natin siya dito sa reservoir. So pagtanggal ko nitong plug na kinabit ko, lalabas dito yung clutch fluid. Pero dapat mabilis lang, kabit ko to kagad. Sige. May naka-plastic naman dito at may nakasalo naman na tela. So let's go. Yeah. So kailangan natin mag-refill mamaya ng ng brake fluid, clutch fluid, kasi nabawasan na yan. Yan. Para hindi siya mabunot. Nakalak na siya. Nasa na lang natin yung paligid. Ay, para walang clutch fluid. Very corrosive. Tanggalin na natin to. Yan. So tapos na tayo dito. Doon na tayo sa may driver side. So ikakabit na natin yung clutch assembly dito sa loob ng driver side. So kailangan muna natin itulak ng onti yung clutch pedal para tumapat yung dulo ng clutch assembly. Tapos itutulak lang natin yan. Mag-click lang yan. Tapos testingin mo kung nag-click na siya. So yan, okay na. So since nakakabit na siya at may hangin pa yung primary clutch assembly natin, kailangan natin itong bombahin hanggang sa magka-pressure. Hindi malambot pa siya. Bobombahin ko siya. Yes, magka-pressure. So titingnan ko rin doon sa kabila, baka
So wala namang leak. Ayan, naman nagli-leak dyan. So balik tayo doon, bombahin ko ulit. May hangin tayo eh. So ang hangin naman yan, pag pinapakit naman yan, pabaldos sa dulo yung hangin. Kailangan lang itong magbigat na presyo. Dandahan mo. Yan, nakapresyo na. Yan. Matigas na siya. So pamparin natin para sigurado tayong walang hangin. So testingin na natin. So ibabalik na natin yung battery. Yan. So ayun natapos na tayo. Maraming salamat sa panonood. I-testing ko na rin yung sasakyan, wala na rin ako nararamdamang problema. Kailangan mo ring itama yung oras ng sasakyan, yung settings niya kasi sa pagtanggal mo sa battery, magbabago yung time nun. Tapos since nagpalit tayo nga ng clutch assembly, nagkaroon tayo ng pagtapon ng clutch fluid. So kailangan nating i-refill ulit yung reservoir nung brake fluid at clutch fluid. Then I think okay na to sasakyan. So maraming salamat. Sana natulungan ko kayo. Sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyong lahat. Salamat. Paalam.